What does this show about God? Hindi tama yung sinabi natin. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. And if you know that God is holy to the utmost high, who are you before this God? Wala po tayo. Mga uod lang po tayo sa harapan po ng isang hari. Tayo po yung mga maliliit lang po mga dust. Tayo po yung mga alabot lamang sa kanyang harapan. Yet one thing that is a great comfort. Uod man tayo sa harapan ng Diyos. Alabok man tayo sa harapan ng Diyos. Anong ginawa ni Jesus para sa iyo? Namatay siya para sa iyo. Uod man tayo at alabok man tayo. Christ, the Lord, the King of all kings, decided, hindi siya napilitan, decided to die for your sins. Nakita niyo po ba kung sino ang Diyos? Kanyang po Diyos. Hindi lang po siya banal, mapagmahal po ang Panginoon po natin. And if this is the kind of God that we have, a holy God, a loving God, hindi niyo ba hahanapin ang pag-ibig ng Diyos sa buhay ninyo? Kasi kung ang Diyos na banal na siya naglilinis, ang Diyos na banal na nag-cleanse ang kanyang presensya, ang Diyos na banal na naghahati po ng bundok, nahati ang bundok sa kanyang presensya, ang buhay po natin kayang linisin, kayang i-cleanse ng ating Diyos. Kung ito po ang Diyos natin, hindi niyo po ba nais na lumapit sa Kanya? Hindi niyo po ba nais na magkaroon ng panibagong paghipo ang Diyos sa buhay ninyo? And I pray your answer is yes. Alam niyo, sabi ng kasado sa atin ng Panginoon, lumapit tayo sa Kanya. Lalo tayong nalulupa. So, ano ibig sabihin? Pwede natin maranasan ang bagong paghipo ng Diyos sa buhay natin upang tayo manubalik sa Kanya, upang makita natin ang direksyon ng Diyos, upang ating maranasan ang kagsiyahan na dala ng presensya ng ating Lord. Amen po ba? Amen. We see who God is. And when we see who God is, we see our need for a fresh touch of God. Ano po sunod na nangyari? Nung nakita po ni Isaiah ang kapangyarihan at kalwalhatian ng Panginoon, ang verse number 5, ipapakita sa atin kung ano sunod na nangyari. Woe to me, I cry. I am ruined, for I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips. Sa pagsimula po ng revival sa puso natin at sa buhay natin at sa church natin at sa pamilya natin, kailangan po natin makita kung sino ang Panginoon. At kailangan po natin hanapin po ang panibagong paghipo o fresh touch ng ating Diyos sa ating buhay. At sa pagtingin natin sa Diyos, isa parang magiging resulta. Makita natin ang ating sinfulness, makita natin ang ating pong kakulangan, makita po natin ang ating kasalanan sa harapan ng Diyos. Kaya po sabi po ni Isaiah, woe. Pag sinabi po, binanggit ko ang salitang woe, ito po ay salita po na sobrang bigat po ng kanyang ibig sabihin. Na para bang ang larawan na ipinipicture dito, woe is me, bagsakan na sana ako ng bundok. Itago sana ako ng dagat. Ilayo sana ako sa presensya ng Diyos. Woe is me. And revival starts with that kind of heart. Isang puso na talagang ina-acknowledge ang sinfulness po natin sa harapan ng Diyos. Makita po natin at makita ang pangangailangan para sa paglilinis ng Diyos sa ating buhay. Have you come to the point that you are now experiencing how great, and you see how great your sinfulness is? Kung hindi pa po tayo dumarating po sa punto na yan, hindi pa po magsisimula revival sa atin. But when we see our sinfulness, kahit po yung maliit lang po ng pagsisinungaling, white lies, kahit lang po ang maliit na pagtatampo sa ating mga kapatid, sa ating asawa, sa ating mga kaibigan. Sa Diyos po natin, walang maliit, walang malaking kasalanan. Pare-pareho kasalanan. Let us then see the sinfulness of our hearts. Amen po ba? Amen. Kaya kailangan po natin, when you say that you are sinful before God, when you acknowledge that you are sinful before God, isang bagay rin po na-acknowledge natin.
Hindi tayo ang Diyos, siya ang Diyos. Yan ang sinasabi po natin talaga. Pag sinasabi natin, Panginoon, patawarin niyo ako dahil makasalanan ako, what we are actually saying also, itinadagdag natin, Panginoon, kayo po ang Diyos, hindi ako. Panginoon, kayo po ang may alam, hindi ako. Panginoon, kayo ang may kapangyarihan, hindi po ako. Dahil sa ating pag-amin ng ating kasalanan sa harapan ng Diyos, tayo ay tinutuhod na lumalapit sa Kanya, inaamin natin ang ating kahinaan, at ina-acknowledge natin ang Kanyang kalakasan. Yan ang ibig sabihin ng pag-ingit ng Panginoon. And by that, acknowledging His power, His greatness, His forgiveness, at nakita natin ang kahinaan po natin, pwede magsimula ang revival. Kaya sabi natin kanina, what is revival? The extraordinary result, resulting from the extraordinary movement of the Holy Spirit. Unless kita natin, tinitingnan natin sarili natin na kaya natin, walang revival na naman. Pero the moment that we say, Panginoon, hindi ko po kaya, pwede magsimula ang revival. Kasi doon magsisimula ang extraordinary result na nanggagaling lamang sa extraordinary na Diyos. Amen po. Amen. First lesson nakita po natin, by seeing who God really is, we see also our need for a fresh touch from God. And by seeing who God really is, we see our sinfulness and need for cleansing. At ang napakagandang ginawa po ng Panginoon sa verse 6 at saka 7. Then one of the seraph flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. And with it touched my mouth and said, See, this has touched your lips. Your guilt is taken away. Hindi si Isaiah ang naglinis sa kanyang sarili. Hindi si Isaiah po ang merong kapangyarihan para ilagay ang sarili sa kanyang presensya ng Diyos o presensya ng Panginoon. Kundi ang Diyos mismo gumawa ng paraan. Dahil yung pong apo, yung baga na yan, ay simbolismo ng paglilinis po ng Diyos. Again, by accepting the cleansing, by accepting the atonement of the Lord, what are we actually saying? Panginoon, hindi ako, kayo pa rin. Panginoon, hindi ako may kapangyarihan, kayo pa rin ang may kapangyarihan. Panginoon, hindi ko kaya linisin ang aking sarili, kayo ang may kaya-kaya na linisin ako. And by acknowledging again our weakness before God, by acknowledging again our need for God, that is the bed for revival to grow. We see the foundation of everything. Hindi ko kaya, pero kaya niya pa. Amen po ba? Amen. Nakita natin ang provision ng Diyos. And isang pambahagi ng revival ng Panginoon ay hindi lang po na maranasan natin ang paglilinis ng Diyos, hindi lang po natin maranasan ang kasiyahan ng Panginoon, dala niya, pero mayroon pang isa pang consequence. Notice in verse 8, ano sinabi? Then I heard the voice of the Lord say, Whom shall I send? And who will go for us? And I said, Here am I, send me. Revival will never be complete if we do not take hold of the mission and respond with obedience. Naintindihan mo ba natin yan? Revival will never be complete unless we take hold of the mission and respond with joyful obedience. Panghawakan po natin ang mission na binibigay ng Diyos at rumusponde po tayo na may kasiyahan ng pagsunod sa Kanya. Kasi ganun din po yan eh. Ano po ba ang kalooban ng Diyos? Ang maraming makakilala sa Kanya. Ano nagpapasaya sa Panginoon? Ang isang kaluluwa na tumanggap sa Kanya. Yan ang nagpapasaya sa Diyos eh. And the mere fact na hindi po natin inilalagay sa puso natin ang kasiyahan ng Diyos na ito. Ano sinasabi natin? Panginoon, hindi importante ang kagustuhan niyo. Panginoon, hindi importante kung ano nagpapasaya sa inyo. Ang importante yung nagpapasaya sa akin. Minsan po ayaw natin mag-share kasi takot. So who are we looking at? Not at God, but we're looking at ourselves. Ano bang komportable sa akin? Nahihiya po ako eh. Natatakot po ako eh. Sino tinitingnan natin? Essentially, ourselves. Pero kasi